Welcome to 126 Philippine Independence Day. We will start the 5:30 p.m. After Ayan, happy Independence Day po sa inyo. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayong araw ay pinagdiriwang natin ang anibersaryo ng Araw ng Kalayaan ating mga Pilipino at ng minamahal nating bansa, Pilipinas. Ito po ang araw na ipinahayag ni Pangulong Emilio Aguinaldo at kanyang ibinagayway ang watawat ng Pilipinas sa Kawit Cavite bilang simbolo ng ating kalayaan. Kami pong mga kapatid ninyong Muslim, mga Moro ay malugod na nakikisa sa selebrasyon ng Araw ng Kalayaan. Sabay-sabay po natin sabihin ang mabuhay. Mabuhay ang Pilipinas! Maraming salamat po. Kaya po magandang hapon po sa lahat ng ito mga sa celebrate ng ating Independence Day. Ayan, congratulations po sa ating mga kababayan and sa ating programa ng ating kalayaan. Sa lahat po ng hindi pa nakakabuboy o nakakalaya, baka ito yung sign. A song from River Minds called Awit ng Kabataan. Sa aking kaibigan at nangangarap ang buong
Happy